Yo, what's up mga guys? Welcome to my channel. Nax! Gago! Welcome to my channel. So, ayun na nga. So since naggumawa na rin ng YouTube channel, isip ko na rin maggagawa ng mga legit na video sa YouTube channel. So, ayun. So, naisip ko, i-unbox ko na lang. In-order ka ng webcam from Gadget Hunter PH sa Facebook. Pwede nyo sila manap sa Facebook page nila na Gadget Hunters PH. Sa website nila na Primegood PH. So, yung link, ilalagay ko na din sa description mamaya. And, ayun, kuhain ko rin yung package sa baba. So, yun. Nakakuha ko na siya. Tara, unbox na natin. Okay, so nakuha ko na ng item. So it's Anlud W6 webcam 1080p. So nakuha ko lang siya sa Gadget Hunters PH for only 599 pesos. Yung original price niya ata is around 750. Ayun, 749 pala siya. And then inaabangan ko na talaga siya actually dati pa. So nagulat ako pagtingin ko kanina kagabi, Parang may problema ka. Pagtingin ko 599 pesos na lang siya. Tapos so shipping fee niya is 50 pesos. Ayan, so ang total niya is asan ba yun? Ito. Total niya na lang is 649. At ito pa, in-order ko siya kaninang 5 AM, dumating siya ngayong 3 o'clock PM. Same day shipping. Napakabilis. Nagulat na lang ako, walang mang pasabi. Ginusto mo yan eh. Hindi, joke lang. Thank you Gadget Hunters or tsaka Prime Goods. So yun na, tara buksan na natin. So, ayun siya, Prime Goods. Thank you for purchasing. Asan, paano bubuksan to? Gago! Ayan, kulitin natin. Ayan, okay. Ayan, so, USB video camera. Ayan siya. Ayan. Okay, so nakalagay dito. Full HD daw, built-in camera, H.26, plug and play, and spiral focus. Anything else? Wala na. So, wait lang. Baliktad pala. Okay, so buksan na natin. Paano ba to? Yan. So, wala nang cheche bureche. Ito na kagad siya. Wait lang. So, ito, yung manual. Manual. Actually, parang wala mo masyado. Getting start. Ito lang. Connect tikite your webcam. Hindi, joke lang. And ito na nga yung webcam. So ito na siya. So yan. Kung makikita nyo. Okay. Tapos yun nga. Type C. Ano siya? USB. So wala na. Yun na yung laman niya. Okay. Tapos ito. Tignan natin. Ayan. Okay. Ito nga dun sa slide. So yun nga. Nalalagay niya 1080p. So regarding sa specs naman niya. As per website. Mayroon siya. 1920 times 1080p resolution with 30 fps frame rate. May built-in siyang microphone. Full digital noise reduction daw. And also 360 spin angle and switching design. So ayan. Kung makikita nyo. Umiikot siya. 360. So wala namang cable mo puputol sa, okay lang siya paikutin nyo kasi ito naman yung cable niya nasa labas. So yan. And then 2 megapixel na 5-layer optical lens with automatic fixed focus, and then yung nga USB 2.0 siya, supports Windows and Mac. So plug and play nga lang daw siya. So connectivity, ayan, wired. Yes, interface cable, and then yung length ng cable niya is 1.5 meters, 360 angle nga siya, and then 2 megapixels. Tapos yung frame rate niya, kung may tatanong nyo, it's 30 fps or 30 frame per second. And then yung chip niya daw is Huawei high silicon chip, and then detection distance, yung layo niya from the object tsaka doon sa peso is 5 to 8 meters. And then the maximum resolution is 1920 times 1080p. So, tara, tatry na natin siya ngayon sa PC. First, actually, kaya ako bumili nito is for streaming. Ginagamit ko kasi yung cellphone ko as webcam habang nagsi-stream. Gamit yung Droid Cam. It's actually an app. So, yun. So, ito, tatry natin siya. Kasi nakita naman sa review, okay naman daw siya. So, yeah. Tara, let's go. So, yan. Dito ko siya pwesto. Makikita niyo yung monitor. Dito ko siya pwesto sa gilid. And then, kabit natin siya. Okay, docs. So, yan guys. Tingnan natin. Tumunog siya. Tingnan natin. So, yung sabi niya plug and play. So, wait lang. Okay, so yun guys. Dito na tayo sa sa PC ko. So, naka-open na ako ng OBS, which is yung ginagamit ko sa pag-stream. And then, i-set up natin yung webcam. Okay.
So since sinabi naman nila plug and play na lang to, wala na actually program or kahit anong installer na kailangan pang i-open. So kailangan mo na siya i-detect gamit itong OBS, and then tara setup natin. So ito, let's say nandito na tayo, camera, which is ito na. Okay. Add tayo dito sa sources. Hindi ko alam itong camera. Ito, video capture device, sorry naman. Webcam. So, webcam. Ayan! Right! Grabe ang linaw. Ang linaw niya actually. Grabe ang linaw. Gulat ka, no? Ito. So, wala na muna akong babaguhin. Raw muna siya. Ayan, oo nga, linaw nga. Taba ko dito. So, kita-kita nung kwarto ko, actually. So, ayan. Malinaw siya. Oh, actually, linaw niya. Ayun o. Kasi kung nung ginagamit ko dun sa phone, though backcam na siya, 16 megapixels naman. Pero, iba kasi yun. Ito, malinaw siya actually kung titignan nyo. Makikita rin naman siya. Ito, pag naka-lights on, malinaw talaga siya. And, kita nung, ang oily ko nga. Dumi-dumi mo! Sige, pag napatay naman ng ilaw, okay ka. Sir, wag po, sir! Sir, wag! Ayan. So, ganito pag gabi, kita pa rin yung oiliness ko. And then, pag walang talagang ilaw, Ganyan kadilim. okay. Malinaw pa rin naman siya. Oo, ganda. Nice. Galing. Good job. Sulit long 600 pesos ko. Hindi totoo yan. Sulit para sa akin, sulit siya. Ayun guys. So ayun, doon nakadali mag-setup ng webcam. Perfect siya for streaming. Lalo na pag sa mga mag-online class, kung wala silang webcam, okay na siya. Okay, sulit. And then, I would suggest na para sa mga nagsistream din na kung gusto nyo makahanap ng budget-friendly webcam, add to cart nyo na to. Sulit siya. And yun. At sa pamabilis, same day shipping siya for Metro Manila customers. So again, thank you Gadget PH, Gadget Hunter PH, at saka Primegood PH para sa webcam na to. So again guys, yun muna. And then, actually masaya ako. Nice. Hindi totoo yan. Sulit nung bayad. Worth the wait sa pag-sale. So ayun, that's it for now. Sana nagustuhan nyo itong video to. At kung nagustuhan nyo itong video to, just hit the like button, and syempre, subscribe na rin guys sa channel ko. Tapos hit the bell button para sa mga susunod ko pa na uploads dito sa YouTube channel natin. So again guys, thank you so much sa panonood, and yun na, all players, peace out.